ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2401, pagsusulit na hindi maintindihan. Tumingin si Lin Fang sa matandang baka at sinabi, Guru, ano ang huling pagsusulit? Isang pagsubok na nilikha ng matandang baka, imposibleng makapasa. Sabi ng Supreme Cultivator sa tabi ni Lin Fang, Walang kalang kakayahan, kaya huwag mong sisihin ang exam sa kakulangan mo sa skills. Ako mismo ang lumikha ng lahat ng pagsubok. Gayunpaman, ang mga patakaran ng huling bahagi ng pagsusulit ay natukoy ng aking master, hindi ko ito mababago. Kung hindi ka makapasa sa huling bahagi, hindi ka na makakapasok sa loob ng palasyo. Hiwalay ang matandang baka sa pinakamataas na pagtatanim. Mga matandang kaibigan, magkasama. Tanong ng malakas na cultivator sa tatlo pang cultivator. Ang kanilang mga mata ay kumikinang, ngunit ang matandang baka ay malamig na umungot. Iminumungkahi kung pag-isipan mong mabuti bago lumabag sa mga patakaran. Sa palagay ko hindi ikaw lang ang makakalaban sa aming apat sabi ng pinakamataas na cultivator. Puno ng pawis ang nuon ni Linfang. Hindi ka ang mga ugali ng supreme cultivator na ito. Dahil hindi sila makapasa sa pagsusulit, gusto nilang atakihin ang baka at pumunta sa palasyo. Nagulat si Linfang, Fang, ngunit naiintindihan niya sila. Ang mga taong ito ay walang katulad ng mga saint, sila ay nasa tuktok ng mundo ng pagilinang, at sila ay nabuhay ng napakahabang panahon. Nais nilang maging Diyos, at ngayon ay pinigilan sila ng isang matandang baka na makapasa kaya hindi nila makumplito ang pagsusulit, kaya syempre nawalan sila ng pasensya. Subukan at makikita mo, mahina hong sabi ng matandang baka. Siya ay may lahat sa ilalim ng kontrol, siya ay lubos na binubuo. Ang mga kataas-taasang cultivator ay maaari lamang magtaka kung gaano kalakas ang baka. Siya ay naglakbay kasama ang Diyos, pagkatapos ng lahat. Gusto talaga nilang malaman kung gaano siya kalakas. Bata, halika rito, tingnan mo kung makapasa ka sa pagsusulit. Kung gagawin mo, ito ay asar sa kanila. Pero sa tingin ko hindi ka makapasa. Sabi ng matandang baka na sumulyap kay Lin Fang. Posible ba talagang makapasa sa pagsusulit, o hindi? Tanong ng isang Supreme Cultivator sa tabi ni Lin Fang. Lalong nag sa si Lin Fang. Napakaraming taon na ang lumipas at walang nakapasa sa pagsusulit. Buntong hininga ng matandang baka. Nakaramdam siya ng pag-asa. Hindi na siya makapaghintay na may makapasa sa pagsusulit at makapasok din sa palasyo. Mula noong sinaunang panahon, maraming tao ang pumunta dito, ngunit walang nakapasa sa pagsusulit. Susubukan ko, guro, sabi ni Linfang. Hindi ako kasing lakas ng mga Supreme Cultivator na iyon, kaya ang hirap ng pagsusulit ay depende sa lakas ng Cultivator, tama ba? Ikaw ay mali. Ang dahilan kung bakit ang lahat ay dumating dito sa dulo ay ang huling bahagi ng pagsusulit ay hindi nakasalalay sa lakas. Ang pagtatapos ng pagsusulit ay pareho para sa lahat. Sige, sabi ni Linfang na tumatango. Umupo, umupo si Linfang. Simula ngayon, bawal ka nang magsalita. Hindi ka pinapayagang lumipat. Kung magsasalita ka o kumilos, mabibigo ka, sabi ng matandang baka. Nanigas ang mukha ni Linfang. Hindi siya makapagsalita o makagalaw. Paano siya dapat makapasa sa pagsusulit? Tumigil din sa pagsasalita ang matandang baka, nakatayo lang siya doon na nakaharap kay Linfang at nakatingin sa kanya. Nanatiling tahimik din si Linfang. Lumipas ang isang oras, lumipas ang dalawang oras. Sumimangot si Linfang. Nakaharap pa rin sa kanya ang matandang baka. Iyan ang pagsubok. May napagtanto si Linfang. Ang pagsubok ay kakaiba, bagaman, hindi siya makapagsalita o makagalaw. Gayunpaman, kahit na naguguluhan si Linfang, nanatili siyang determinado. Isang araw, dalawang araw. Hindi rin kumikibo ang matandang baka, hindi man lang kumurap. Gayunpaman, nawawalan na ng pasensya si Linfang. Ang boring. Nakakainip. Walang imak ang apat na Supreme Cultivator, nag-exam din sila dati. Tulad ni Linfang, hindi sila makapagsalita o makagalaw, ngunit sa huli sila ay nabigo. Matandang mga ngahoy, napakatsaga naming apat, naghintay kami ng isang taon, hindi kami kumikibo, wala kaming sinabi, at sa huli ay nabigo kami. Anong klaseng exam yan? Sabi ng Supreme Cultivator ng Earth Area na nakatingin sa lalaki sa kanan na mukhang mga ngahoy. Umiling siya at sinabing, masyado akong tanga. Hindi ko rin naintindihan. Ang pagsusulit ay lubhang nakakainis. Bata, determinado ka rin, pinagtatawanan yata tayo ng matandang baka na iyon. Hindi sila pinansin ni Linfang at nanatiling hindi gumagalaw pambihira ang lugar na ito, isang makajos na lugar, hindi inakala ni Linfeng na pagtatawanan sila ng baka. Ang pagsusulit ay dahat na totoo. May kailangan lang silang intindihin. Lumipas ang oras. Lumipas ang isang buwan. Ang apat na Supreme Cultivator ay tumingin sa kanya sa kakaibang paraan. Paano kalmado? Ang maliit na batang iyon ay naging mas matyaga kaysa sa iyo sa unang pagkakataon. Sabi ng pinakamataas na cultivator ng Earth Area sa isang lalaking nakaitim na damit. Nakasuot siya ng itim na damit, mapatla ang mukha na parang bangkay. Mukha siyang kalmado at malayo. Magaling ka sa akin noong unang pagkakataon. Walang pakialam na sagot ng cultivator na iyon. Tingnan natin kung gaano katagal maghihintay ang batang iyon, nakakatawa siya. Nakangiting sabi ng isa sa kanila. Umupo siya at tumingin kay Linfang. Old buddy, nakakatawa kapag may pinapanood kang gumawa nito. nag ang apat na Supreme Cultivator, narinig sila ni Linfang. Sa wakas ay ngumiti siya ng pilit at sinabi. Master, sabihin natin natalo ako sa pagkakataong ito, Ngunit maaari mo bang sabihin sa akin ng higit patungkol sa pagsusulit? Kung uupo lang ako, manatiling hindi gumagalaw at mananatiling tahimik, ako. Napaatras siya. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Hindi siya nakaimik. Iyon ang pagsusulit. Kailangan mong unawain ang iyong sarili, maaari kang umupo muli sa pagsusulit anumang oras, isang tao, o marami sa parehong oras, anumang bagay ay gumagana. Walang malasakit na sagot ng matandang baka. Tumiti ng pilit si Linfang at tumayo. Lumapit siya sa apat na supreme cultivator at sinabi, Mayroon ka bang ideya? Wala talaga. Sabi ng pinakamataas na tagapagsaka ng earth area, umiling-iling. Huwag mo akong tingnan, hindi ko maintindihan ang pagsusulit na ito. Sabi ng isa pa, nanginginig ang kanyang ulo. Nakatayo lang sila. Mas matyaga ang matandang mga ngahoy na iyon kaysa sa akin. Naaalala ko ang daan daang libong taon na ang nakalilipas, nangisda ako sa bundok ng Tianmo, mo, nangisda ako sa loob ng isang daang taon, ngunit hindi ito kasing boring dito, sabi ng matandang mangang aso, na isa ring manging isda. Hindi niya naiintindihan ang pagsusulit. Kung ito ay isang labanan, ito ay magiging mahusay, ngunit ang pagsusulit na ito ay nakakabagot. Sabi ng isa pa, bukod kay Linfang, ang apat na Supreme Cultivator lang ang nandoon. Marahil sila ay nakalusot sa ibang bahagi ng pagsusulit. Sila na ngayon ang pinakamataas na cultivator na nakakuha ng iba't ibang pagsusulit. Dapat natin siyang labanan. Sabi ng pinakamataas na tagapagsakan ng Earth Area. Nainas siya at marami siyang kausap hindi inisip ni Lin ang isang supreme cultivator na ganoon. Mukha silang ganap na ordinaryo, kalmado at magalang, hindi man lang mayabang. Tanging ang mga taong dumaan sa lahat ng ito sa buhay ang maaaring maging ganoon. Kumunta ka at labanan mo siya. Susuportahan kita, sabi ng isa pa sa Supreme Cultivator ng Earth Area. Asar, sabi ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Dapat nating muling kunin ang pagsusulit at tingnan kung sino ang pinakamatsyaga. Sabi ng mga ngahoy, mabuti, baka pagtsagaan pa natin sigurado akong mas matyaga pa ako kaysa sa kanya. Sabi ng isa pa, habang nakatingin sa Supreme Cultivator ng Earth Area. Ganoon ba, subukan natin. Ang apat na kataas-taasang cultivator pagkatapos ay umupo na nakakrus sa harap ng matandang baka. Ang matandang baka ay nahati sa limang cultivator, bawat isa sa kanila ay nakaupo sa harap ng lima. Maliit na lansihin. Sabi ng pinakamataas na cultivator ng Earth Area, kumikibot ang kanyang bibig. Iniisip ko kung anong uri ng mga orihinal na lakas ang alam ng apat na supremong cultivator na ito, naisip ni Linfang na unawa ng mga walang katulad na saint ang ilang uri ng orihinal na lakas, at mayroong mga espesyal na kombinasyon. Magsimula, walang pakialam na sabi ng matandang baka. Hindi sila makagalaw at hindi makapagsalita. Tumipas ang oras. Ang mga taong iyon ay hindi kapanipaniwala. Ang iba pang apat na cultivator ay nabuhay ng higit sa limang daang libong taon, at iba ang pananaw sa oras. Ang problema ay naiinip sila. Tumipas ang isang taon at narinig ni Linfang na may kumausap sa kanya sa telepathically. Bata, malamang na naiinip ka na, dapat tumigil ka na. Ha? Nagulat si Linfang, habang gumagalaw ang matandang baka sa harap ng pinakamataas na cultivator ng earth area at sinabi. Nabigo ka, wala akong sinabi, hindi man lang ako gumalaw. Sabi ng supreme cultivator ng earth area, sobrang inis. Mf! Malamig na ungol ng matandang baka at sumulyap kay Linfang. Kakausap mo lang siya. Natigilan ng supreme cultivator ng earth area. Naisip niya, hindi katakataka na siya ay isang Diyos na hayop, kahit na alam niya kung ano ang sinasabi ko kapag gumagamit ako ng telepathy. Nagtataka ako kung tungkol saan ang pagsusulit. Paano makapasa? Kumbinsido siyang totoo ang pagsusulit, ngunit ayaw niyang gumagsak, gusto niyang makapasa. Ngunit wala siyang naintindihan. Nakakahiya, paulit-ulit niyang sinasabi na pinagtatawanan siya ng matandang baka dahil nahihiya siya. Ang nakakainip na pagsusulit na iyon ay nagpatuloy sa loob ng sampung taon, si Linfang at ang iba pa ay walang naintindihan, at si Linfang ay gumugol na ng siyam na taon sa mundong iyon bago magsimula ang huling pagsusulit, kaya siya ay nasa labing siyam na taon na, sa loob ng labing siyam na taon na iyon, ang kontinente ng siyam na ulap ay nagsimula ng magbago, at nagsimula itong magbago dahil kay Linfang. Nagsimula ng maglaban ang Fire Shrine at Fortune Shrine. Naapektuhan ang buong Imperial Court ng Continent of the Nine Clouds, at naapektuhan din ang Continent of the Nine Clouds ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2402, pag-unawa. Sa Fyrine. Sa kaloob-looban ng isang tore, may nakaupong nakakros ang paa at nagmumuni-muni na parang walang kinalaman sa kanila ang labas ng mundo. Sa sandaling iyon, isang sinag ng liwanag ang pumasok sa tore, at isang babae ang pumasok. Mukha siyang elegante at marangal, at malamig na tumingin kay Lin Fang habang sinasabi niya. Kailan lalabas ang iyong tunay na katawan sa ipinagbabawal na teritoryo? Wala akong ideya. Sagot ng klon ni Lin Feng na walang pakialam. Nakapikit ang kanyang mga mata. Hindi mo alam o namatay talaga ang tunay mong katawan. Malamig na sabi ng babae, na nakatitig kay Lin Feng. Ang sitwasyon ay magulo sa kontinente ng Siam na ulap, ang kataas-taas sinaunang hukay ng impyerno ay naging magulo, ang makajos na libingan ay sarado, malamang na namatay ka. Malamig na sabi ng babae. Kung mamatay ang tunay kong katawan, tiyak na papatayin ko si Kiyong Yu. Kaya huwag kang umasa na mamatay ako sabi ni Lin Feng, binuksan ang kanyang mga mata at malamig na tumingin pabalik sa babae. Tumingin ito sa kanya at nanatiling tahimik. Pagkatapos, tumawa siya at sinabi, Lin Feng, hindi mo alam kung paano ibahin ang mabuti sa masama. Dahil sa iyo, dalawang shrine ang nagsimulang mag-away. Naging magulo ang sitwasyon sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Naapektuhan din ang Continent of the Nine Clouds, at mukhang wala kang pakilam. Sa tingin mo marami akong hindi alam tungkol sa iyo, Nagsimula kang umangat sa vast celestial ancient city, pagkatapos ay nagpunta ka sa holy city at sumali ka sa champion university. Pagkatapos, nilikha mo ang Tai. Mayroon kang dalawang guru, dalawang emperor ng Wang Chi layer. Chen at Emperor Yu, marami kang kaibigan, kasama si Nalang Ye, Jun Mo Shi, Hao Lin, at iba pa, sila ay may talento. Nang marinig siya ni Lin Fang, galit na galit siya, sinalakay ng galit ang kanyang mga mata. M. Galit ka, half -saint ka. Kahit matalo mo ang anak ko gamit ang Saint's Weapon, sa tingin mo qualified ka na magalit sa harapan ko. Naparito ako para sabihin sa iyo na madali kong sirain yung mga taong yun. Malamig na sabi ng babae. Banta niya sa kanya, pagkatapos ay ibinulong ang kanyang manggas at umalis. Kung may gagawin ang Fire Shrine sa kanila, pahihirapan ko si Kiyong Yu, mamamatay siya sa masasamang kondisyon. Sabi ni Linfang, kung gagawin mo ang anumang bagay sa aking anak, hindi mo maiisip kung ano ang gagawin ko sa iyong mga malapit sa buhay. Sagot ng babae, bago siya nawala. Galit na galit si Lin Fang. Labing siyam na taon na ang lumipas, at siya ay nasa mundong puno ng bituin. Napakaraming bagay ang nagbago sa loob ng labing siyam na taon sa labas ng mundo. Kahit na nakadikit sa loob ang kanyang clone, itinago nila ang kanyang clone hanggang sa ilabas niya si Kiyong Yu. Kahit nakakulong siya, alam niya ang ilang bagay tungkol sa labas ng mundo. Ang mga labanan sa pagitan ng Fire Shrine at Fortune Shrine ay mabangis at marahas. Nakapagtataka, ang Ice and Snow Shrine ay nagpasya din na makisali, at tumulong sa Fire Shrine nanood ang ibang mga dambana, nakinabang sa mga pagtatalo ng mga dambana na iyon. Nagulat ang lahat na nasangkot ang Ice and Snow Shrine. Pagkatapos nilang gawin, nagpa siya ang Dazzling Gold Shrine na samantalahin ng pagkakataon ng Maki Saladin, at kaya naging magulo ang kapaligiran sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Nagkagulo ang Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Naapektuhan din ang Lower World, ang Continent of the Nine Clouds. Ang mga labanan ay nagdala sa mga tao ng paghihirap at pagdurusa. Maraming malalakas na cultivator ang namatay. Napapaligiran pa nga si Mara ng ilang cultivator, ngunit nakatakas siya ng may mga pinsala. Pinalibutan ng tatlong dambana ang Fortune Shrine, nagbabago ang balanse ng kapangyarihan. Nang ang sitwasyon ay mukhang talagang masama para sa Fortune Shrine, ang Buddha Shrine ay nasangkot. Parami ng parami ang mga shrine na nakipagkamay sa Fortune Shrine. Katulad noong sinaunang panahon, ang sitwasyon ay pabago-bago. Isang chismis ang kumalat sa Fortune Shrine at sa labas, na milyon-milyong maliliit na mundo ang nawasak ang sitwasyon ay bihirang maging ganoon sa mundo, maraming grupo ang nag-aagawan para sa supremacy. Palala ng palala ang sitwasyon, tulad noong sinaunang panahon. Karamihan sa mga grupo ay nasa panganib ngayon. Si Lin Fang ay nasa makajos na libingan. Nakatutok siya. Kailangan niyang makapasa sa huling pagsusulit. Sa limang cultivator, walang nagsabi ng anuman sa loob ng anim na taon, walang gumalaw, lahat sila ay nakatutok. Pero walang nangyari. Wala silang naintindihan. Paano makapasa sa pagsusulit? Ang oras ay hindi masyadong mahalaga sa akin ngunit ayaw kong mag-aksaya ng oras. Sabi ng pinakamataas na cultivator ng earth area, idinilat ang kanyang mga mata at tumingin sa matandang baka. Nabigo ka na naman. Walang pakialam na sabi ng matandang baka, na parabang normal lang na mabigo ang pinakamataas na cultivator ng earth area. Marami na tayong pinagdaanan sa buhay. 30 taon, 50 taon, at hindi tayo makapasa. Malamig na sabi ng supreme cultivator ng earth area. 30 taon, 50 taon. Umiling ang matandang baka. Isang taon pa at mawawala na ang lugar na ito. Hindi mo na masusubukang muli. Ang susunod na pagkakataon ay maaaring higit sa isang daang libong taon, o mas matagal pa. Pagkatapos ay babalik ako at magsisimula muli ang lahat, hanggang sa may makapasa sa pagsusulit at pumasok sa palasyo sa likuran ko. Noong nakaraang taon, ang kataas-taasang cultivator ng earth area ay mukhang namangha. Nagkaroon siya ng impresyon na nagaksaya siya ng kanyang oras. Mga kaibigan, narinig mo ba yun? Last year na, dito ba tayo mapadpad ng hindi makaalis? sabi ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Siya ay isang pinakamataas na cultivator, isang walang katulad na saint. Walang ganoon karaming walang katulad na mga saint sa makajos na libingan. Kahit na kaya niyang patayin ang lahat ng walang katulad na mga saint sa makajos na libingan, walang sapat na mga walang katulad na mga saint na pumatay para makakuha ng sapat na puntos para umalis. Nakakakilabot, dapat hindi na lang siya pumasok. Nakakapangilabot, hindi maganda ang lugar na ito para sa mga walang katulad na saint. Ang tanging pagkakataon nila ay makapasa sa pagsusulit ng matandang baka. Isa pang taon. Hindi magbabago ang pananatili dito ng isang taon pa, sabi ng isa pang Supreme Cultivator. Suko na rin siya. Nakaramdam sila ng labis na kalungkutan, nagkaroon sila ng impresyon na sila ay mananatili doon magpakailanman. Isa itong malaking trahedya para sa isang saint. Napabuntong hininga ang Supreme Cultivator na iyon. Huwag kang bumuntong hininga. Nakarating kami dito, hindi tulad ng limang iba pa na net laport palayo. At bukod sa batang ito at sa amin, walang ibang nakarating dito, hindi na masama iyon. Sabi ng matandang mga ngahoy. Matandang mga ngahoy, isipin mo na sa loob ng isang taon, mananatili tayo dito ng napakatagal. Gusto kong makita ang aking mga disipulo, mga inapo. Marahil ang ilan sa kanila ay naging mga saint. Sabi ng isa sa mga pinakamataas na cultivator. e ano ngayon? Kami ay nag-iisa sa buhay, lalo na sa aming mga antas ng paglilinang, nabubuhay kami ng mas mahaba kaysa sa ibang mga tao. M Ignorante ka na parang palako sa balon. Sabi ng matandang baka. Ungon niya ng malamig. Kayong apat kasing tagal kung wala dito, akala mo ba ayaw kong humanap ng makakapapasok sa palasyo sa likod ko? Sa tingin mo gusto kong mag-isa dito? Naiilang din ako. Nagulat ang apat na pinakamataas na cultivator na nag-iisa ang matandang baka. Bakit hindi mo gawing madali ang pagsusulit? Bakit hindi mo kami bigyan ng mga pahiwatig? Tanong ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Ginawa ng aking master ang pagsusulit, hindi ko mababago ang mga patakaran, kahit na kailangan kong manatiling dito magpakailanman Mahina hong sabi ng matandang baka Nanginginig si Linfang, na parang may nangyari Bakit kailangan nilang manatiling hindi kumikibo at tahimik? Malungkot, malungkot sa mahabang panahon, magpakailanman Magpakailanman, walang kamatayan Biglang binuksan ni Linfang ang kanyang mga mata Napatingin siya sa bakang nasa harapan niya na hindi rin kumikibo Maari silang manatili sa ganoong paraan isang taon, dalawang taon, o magpakailanman. Naiintindihan ko, immortalidad, sabi ni Linfang. Pagkatapos, naglabas siya ng layunin na pumuno sa hangin, at kumislap ang mata ng matandang baka. Tapos, bumukas ang mga mata niya. Bata, nabigo ka, nawalan ka ng pasensya at nagsalita ka, wala kang naintindihan. Sabi ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Hindi. Sabi ni Lin Feng, umiling-iling. Tumiti siya at sinabi. Guru, naiintindihan ko, ha? Ang kataas-taasang cultivator ng earth area ay namangha. Naiintindihan mo talaga. Tumango si Linfang. Muling nagsanib ang limang baka. Tumingin siya kay Linfang na kinakabahan. Naiintindihan mo. Oo, ito ay immortalidad. Gumapang ang kamay ni Linfang sa kalangitan, gumuhit siya ng isang ibon sa kalangitan, ito ay mukhang napakabuhay. Buhay. Sabi ni Linfang. Nagsimulang gumalaw ang ibon. Ito ay napakahina, ngunit ito ay umiiral. Hindi nawala, ang mga Supreme Cultivator ay natigilan ng magsimula sila sa ibon, hindi nila nagawa ang ginawa ni Lin Fang. Hahaha, sa wakas, tapos na akong maghintay. Ang matandang baka ay mukhang nasa sabik at nakatitig kay Lin Fang. Tama ang hula niya. Tumibok ang puso ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Tama bang ang hula ng batang iyon? Hindi niya hulaan, naiintindihan niya. Sabi ng matandang baka, hindi mo naiintindihan. Ha? Ang isang Supreme Cultivator, isang walang katulad na Saint, ay hindi nakaintindi. Mabuting bata, nakakagulat na naintindihan niya. Sabi ng mga ngahoy. Natigilan siya. Naisip ko, pero hindi ko maintindihan. Masyado na akong matanda, siguro. Siguro maswerte lang ako. Nakangiting sabi ni Lin Fang. Palagi kayong mananatiling walang kapantay na mga saint kung hindi ninyo maintindihan. Walang pakialam ang matandang baka. Ano? Tumingin sa kanya ang isang matandang supreme cultivator. Iyan lang ang masasabi ko. Sabi ng matandang baka. Pagkatapos, tumingin siya kay Lin Fang. Huwag kang masyadong masiyahan, mayroon ka ng imortalidad, ngunit hindi ito magdadala sa iyo ng anuman sa mga tuntunin ng lakas. Naiintindihan ko, guro, tumango si Linfang. Ang pagunawa sa isang bagay ay hindi kapanipaniwala, ito ay kakaiba, napakahiwaga. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2403, bagong panahon sa kontinente ng Siyam na ulap. Kawalang kamatayan. Bulong ng matandang mga ngahoy. Nais naming maging mga Diyos, at ang mga Diyos ay maaaring lumikha ng daigdig na walang kamatayan. Dahil hindi natin maintindihan kung ano ang imortalidad, hindi tayo kailanman magiging mga Diyos, iyon ba ang ibig mong sabihin, matandang baka? Ang iba pang tatlong pinakamataas na cultivator ay namangha. Lahat sila ay hindi kapanipaniwala, walang katulad na mga saint, at napakatalino. Napatingin silang lahat sa matandang baka. Sinabi ko na sa iyo. Hindi ko na uulitin. Sagot ng matandang baka. Brother Ox, nasaktan kita noon, ngunit salamat sa iyong mga turo. Sabi ng pinakamataas na tagapagsaka ng Earth Area, na nakangiti sa matandang baka, ang matandang baka ay sumulyap sa kanya ng walang alam hindi nagulat. Pagkatapos, lumingon siya kay Lin Fang. Hindi ko akalain na maiintindihan niya, at hindi namin. Bamaan hininga ang pinakamataas na cultivator ng earth area, umiling-iling. Sinabi niya kay Lin Fang. Bata, ano ang pangalan mo? Lin Fang, Master. Magalang nasabi ni Lin Fang. Muling lumitaw ang tunay niyang mukha. Haha, kahanga-hanga, alam kong gumagamit ka ng isang hindi kapanipani walang pamamaraan upang itago ang iyong tunay na mukha, Ngunit malamang na mayroon kang iyong mga dahilan, kaya hindi ako nagtanong. Sabi ng pinakamataas na tagapag ng Earth Area, nagulat si Lin Fang. Paano mo nalaman, Master? Kahit na maguhin mo ang iyong mukha, walang maaring itago ang malamig na mga mata. Sabi ng pinakamataas na cultivator ng Earth Area na nakangiti, "Pero tapat ka at ipinakita mo na sa amin ang tunay mong mukha. Mayroon kang hindi kapanipaniwalang komprehensibong kakayahan, dapat tayong maging magkaibigan. Paano ako tatanggi?" Tumiti si Lin Fang. Ang mga taong ito ay pinakamataas, cultivator. Huwag mo nang sabihin Master, tawagin mo akong ordinaryo, at kilala mo ang tatlo pa. Saleng, Old Ghost, at Woodcutter. Sobrang mas bata ka sa amin, kaya isaalang-alang alang kaming mga nakatatandang kapatid. Sabi ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Kapag natural ang ngiti, kakaiba ang itsura niya. Brother Ordinary. Tumiti si Lin Fang. Gusto rin niyang sumunod ng mahigpit sa mga formalidad. Nga pala, Lin Fang, gaano ka nakatagal nagsasanay ng cultivation? Tanong ni Old Ghost. Wala pang isang daang taon. Sagot ni Lin Feng na may ngiti. Ang kataas-taasang cultivator ay namangha, at napabuntong hininga sa pagkamangha. Si Lin Feng ay isa ng mababang antas na saint, gaano kahangahanga. hanga Siya ay talagang isang hindi ka henyo. Mahihigitan tayo ng mga nakababatang henerasyon sa tamang panahon. Buntong hininga si Woodcutter. Wala pa akong narinig na ganoong nakakatakot na cultivator. Guru, may dalawang cultivator dito na ang bilis ng paglilinang ay mas mabilis kaysa sa akin. Sabi ni Lin Feng ang mga cultivator ay natulala. Ang isa ay hindi ka panipaniwala, ngunit ang ilan ay mas hindi ka panipaniwala. Matagal na tayong nakakulong sa loob, nagbabago ang mundo. Sabi ni Old Ghost. Napabuntong hininga ang iba. May mga bagong henyo sa lahat ng oras. Nagbabago ang lahat, syempre. Kapag maraming malalakas na cultivator sa mundo, nagiging magulo ang lahat. Bulong ni Woodcutter. Tama ka, naging magulo na ang labas ng mundo. Walang pakialam na sabi ng matandang baka. Nagulat si Linfang ang mga taong ito ay talagang malakas, alam nila ang lahat ng mga detalye, may kakilakilabot ba talagang mangyayari sa kontinente ng Siyam na ulap? Dalawampung taon na si Lin Fang dito at nakapasa sa lahat ng pagsusulit. Napakaswerte niya. Mula ngayon, hindi na babalik ang Starlit Area. Walang pakialam na sabi ng matandang baka. Natigilan si Lin Fang. Ang Starlit Area ng Godly Grave ay mawawala na ng tuluyan. Tumipas ang maraming taon, at ang Starlit Area ay palaging umiiral sa makajos na libingan. Talaga bang mawawala ito ng tuluyan? isa iyon sa siyam na lugar, hindi balibingan ng Diyos ang lugar na iyon. Lin Fang, pumasok ka, sabi ng matandang baka kay Lin Fang. Tumingin si Lin Fang sa palasyo. Ano ang hahanapin niya sa loob? Ang mga Supreme Cultivator ay nasa sabik para kay Lin Fang, ngunit sa kasamaang palad, sila ay nabigo kaya hindi nila siya masundan. Brother Ox, hindi mo ba kami maipapakita kahit kaunti? Nakangiting tanong ng Supreme Cultivator ng Earth Area. Imposible. Matigas na sabi ng matandang baka. Tiningnan sila ni Lin Fang at sinabi. Alis na ako, mga kapatid. Pumunta ka, hindi maganda sa atin ang matandang baka. Medyo naiinis na sabi ni Ordinary. Naglakad si Linfang patungo sa palasyo. Biglang lumitaw ang mga bituin at naging isang sinaunang landas. Ang sinaunang landas ay napakatalino at nagninangning sa lahat. Lahat, maaari mong tahakin ang landas na iyon upang lisanin ang makajos na libingan. Kung hindi ka aalis, teleport ka pabalik sa lugar kung saan ka naroon sa makajos na libingan. Mayroon kang tatlong araw. Pag-isipan mong mabuti. Sabi ng isang boses sa langit lahat ay namangha. Maari ba tayong umalis sa lugar na ito? Hindi pa ako tapos sa eksam, paano nalang lang tatlong araw na lang ang natitira? Naisip ng isang nag-e-exam sa malayo. Hahaha, -ha, ha, sa wakas, makakaalis na tayo. May biglang humagalpak sa tawa. Sa wakas, makakaalis na sila. Sa wakas ay aalis na ako sa makajos na libingan kung saan ako gumugo ng napakaraming oras. May nagsimulang maglakad sa mabituing landas, at nawala. Nakita ng lahat ang daan. Sumimangot ang ilang tao at tumingin sa mabituing daanan. Galing ako roon, nakikilala ko ang daan na iyon. Mabilis silang umalis. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng isang daang libong taon na ang mga tao ay nakakita ng isang landas upang umalis. Mayroong iba't ibang mga kasada sa katunayan, patungo sa iba't ibang mga mundo. Ang apat na pinakamataas na cultivator ay may magkahalong damdamin. Lahat tayo ay aalis sa oras na ito. Sabi ni Ordinary na walang pakialam. Matagal na silang nakakulong sa makajos na libingan, at ngayon ay aalis na sila sa wakas. Gayon paman, man, medyo nalungkot din silang umalis. Gayon pwede na tayong lahat umalis, kahit kulang tayo ng points. Ang mga taong hindi mga saint ay karaniwang gustong umalis sa sandaling sila ay nasa makajos na libingan. Kapag dumating ang mga saint, gusto nilang kumuha ng pagsusulit, ngunit ngayon ay malamang naaalis na ang lahat. Siyempre. At pagkatapos na gumugol ng napakatagal na oras sa makajos na libingan, ang makita ang labas ng mundo ay dapat na hindi ka panipaniwala, ito ay magiging hindi ka panipaniwala sa labas. Sabi ni Ordinary na may ngiti, Ordinario, ikaw at ako, pati na ang old ghost, lahat ay nagmula sa kontinente ng Sham na ulap, kung saan lahat ng labindalawang shrine, tama ba? Tanong ni Woodcutter. Ang isa sa mga kasada ay tila pamilyar, ito ang patungo sa kontinente ng Sham na ulap. Oo, sa ibang lugar nang galing si Saleng. Sabi ni Old Ghost na tumatang tango. Napatingin silang lahat kay Saleng. Maraming lumaban sa mundong ito ang Sham sa amin, ngunit wala kaming malubhang laban. Naaalala mo ba ang nahulaan natin? Tinanong ni Saleng ang mga tao. Sa tingin ko tama kami. Oo, ang mga Diyos ay lumikha ng mga mundo. Hindi lang isang mundo ang nilikha nila, dapat may sariling mundo ang bawat Diyos. Ang mga mundo ay hindi konektado, sila ay independyenta, tulad ng maliliit at malalaking mundo. Sa tingin ko, dapat mayroong mga paraan upang maglakbay sa pagitan nila, ngunit hindi lang natin alam ang tungkol sa kanila, o kung nasaan ang mga daanan. Sabi ni Woodcutter, ang kontinente ng Siam na ulap ay ang pinakakompletong mundo at pinakamalawak. Marahil ito ang pangunahing mundo. Pupunta ako sa kontinente ng Sham na ulap para makita ko ngayon. Sabi ni Saleng, nagulat ang ibang mga cultivator at nagtanong. Gusto mo bang sumama sa amin sa kontinente ng Sham na ulap? Oo. Sagot ni Saleng, haha, awesome, hindi kami mag-iisa sa iyo. Napakaraming taon na ang lumipas, walang nakakaalala sa atin sa kontinente ng Sham na ulap. Tere sabi ni Ordinary na lumilipad pa akyat. Tere ang mga cultivator ay bumangon sa himpapawid, sunod-sunod. Mga matandang kaibigan, bakit hindi mo kami hinihintay? Tanong ng isang tao, habang anim na tao ang lumitaw. Pupunta ka ba sa kontinente ng siyam na ulap? Tanong ni Ordinary. Nagulat siya. Oo, ang kontinente ng siyam na ulap. Hahaha, -ha -ha, kung pupunta tayong lahat, ito ang magiging simula ng isang bagong mahusay na panahon sa kontinente ng siyam na ulap. Sabi ni Ordinary na tumawa ng malakas. Pagkatapos, lahat sila ay nagsimulang maglakad sa landas na patungo sa kontinente ng siyam na ulap, at naglaho. Malinaw silang narinig ng lahat. Maraming tao mula sa ibang mga mundo ang natulala, ang kontinente ng Siyam na ulap ba talaga ang pangunahing mundo? Maraming tao ang gustong pumunta at tuklasin ang kontinente ng Siyam na ulap ngayon. Sa kanilang cultivation level, ang pagbabalik sa sarili nilang mundo ay walang kabuluhan, gusto nilang mag-explore. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2404, Celestial Dao Destiny Technique. Pumasok si Linfang sa mabituing palasyo, ngunit nakikita pa rin niya ang lahat ng nangyayari sa labas. Nakikita niya ang lahat ng bituin ang matandang baka ay pumasok din sa palasyo, at nakatayo sa tabi ni Linfang. Guru, ang mga kalsadang iyon ay patungo sa iba't ibang mundo, tama ba? Sabi ni Linfang, napagtanto niya na ang kontinente ng Sham na ulap ay hindi lamang ang dakilang mundo. Oo, naaalala mo ba ang Giant God's Clan? Tanong ng matandang baka. Siyempre, si Zhu Shenyan ay dapat na natigil sa nakaraang pagsusulit. Sabi ni Linfang, Guru, bakit bigla kang nagsalita tungkol sa Giant God's Clan? ang aking Panginoon ay nagpunta sa maraming maliliit na mundo, at lumikha din siya ng ilang magagandang mundo. Ang mga miyembro ng Giant Gods Clan ay talagang mga inapo ng aking amo. Siyempre hindi lang isa ang bloodline niya. Ngunit ang Giant Gods Clan ay nag-evolve ng maayos. Halimbawa, napakalakas ni Jushen Kuishan. Sagot ng matandang baka. Kaya ano ang posisyon ng kontinente ng Sham na ulap kumpara sa lahat ng iba pang mundo? Tanong ni Lin Sino ang lumikha ng kontinente ng Sham na ulap? Nilikha ng aking amo ang kontinente ng Sham na ulap. Walang pakialam na sabi ng matandang baka. Pumunta ka, para sa isang taong nakapasa sa lahat ng pagsusulit sa loob ng dalawampung taon, mukha kang walang malasakit at pinag-uusapan pa ang tungkol sa labas ng mundo. Alam mo ang apat na kataas ang cultivator ay gagawin ang lahat upang pumunta dito. Sinubukan pa nila akong salakayin para pumunta dito. Nagulat si Linfang. Hindi naman sila sumubok ng ganoon, ba? Diba? Masyado kang walang muwang. Walang pakialam na sinabi ng matandang baka. Sa tingin mo ba ay gagalang ng walang katulad na mga saint ang mga alituntunin? sa kanilang cultivation level, handa silang gawin ang lahat para gawin ang gusto nila. Ilang beses nilang sinubukan, ngunit paulit-ulit silang nabigo. Kaya sumuko na sila. Si Lin Fang ay natulala. Hindi niya akalain na sinubukan nilang umatake. Hindi niya ito nakita dahil napakahina niya kung ikukumpara sa kanila. Ngunit tulad ng sinabi ng matandang baka, ang walang katulad na mga saint ay matigas ang ulo. Regarding sa sinabi nila sa iyo, gusto ka daw nilang maging kaibigan, huwag ka rin masyadong walang muwang. Ang iyong kaibigan ngayon ay maaaring maging kaaway mo bukas. Kung hindi mo naipasa ang lahat ng pagsusulit, sa tingin mo gusto ka maging kaibigan. Naipasa mo ang lahat ng pagsusulit sa loob ng dalawampung taon at alam nila kung ano ang ipinahihiwatig nito. Ang kanilang mga kaibigan, ilang iba pang mga supreme cultivator, ay hindi man lang nakaabot sa huling pagsusulit, kaya huwag mong isipin na hindi ka panipaniwala ang ginawa mo. Sabi ng baka kay Linfang. Naiintindihan ko, tumawa si Linfang kahit na mas bata pa siya kaysa sa mga supreme cultivator na iyon, marami na siyang nakita sa buhay. Ang mga walang katulad na saint ay hindi kaibigan ng sinuman, ang mga walang katulad na saint ay pumili ng kanilang mga kaibigan depende sa kung ano ang kanilang maya alok, at kailangan din nilang makahanap ng isang taong sapat na malakas upang maging kaibigan sa kanila. Naipasa ni Lin Fang ang lahat ng pagsusulit, kaya kinilala nila siya. Hindi inisip ni Lin Fang na kakaiba ito. Hindi niya naisip na ang hindi niya nagawa ay hindi rin kapanipaniwala. Pakiramdam niya ay walang pakialam, Nagpatuloy si Linfang sa paglalakad sa palasyo. May nakita siyang prayer mat, sa harap nito ay isang estatwa. Ang rebulto ay hindi naglalarawan ng isang tao na hindi kapanipaniwalang agresibo, ito ay mukhang prosaic. Linfang, maupo ka. Magpapakita ang aking amo. Sabi ng matandang baka kay Linfang. Tumango si Linfang at umupo ng nakakross-legged. Tumingin siya sa rebulto, at isang sinag ng liwanag ang gumungad kay Linfang. Kakaibang lakas ang bam sa kanya. Isang Diyos, isang kataas-taasan, isang pinakamahalaga, isang napakataas na nilalang, naisip ni Linfang. Medyo kinabahan siya. Ang estatwa ay kumikinang ng maliwanag, at biglang, lumitaw ang lakas ng buhay sa paligid nito. Guru, nanginginig na sabi ng matandang baka. Munting baka, sa wakas nakahanap ka ng tagapagmana para sa akin. Sabi ng estatwa, nanginginig ang matandang baka, nanlalaki ang mga mata. Basang basa sila ng luha. Master, ilang taon na ba, gaano na ba katagal bago tayo nagkita? Namiss kita umiiyak na sabi ng matandang baka. Siya ay naging walang kapantay, ngunit hindi hindi niya makakalimutan ang mga lumang panahon na siya ay mahina at ang kanyang amo ay nakikipaglaro sa kanya. Samando sa kanya ang kanyang amo sa damuhan at umidlip. Napaawang ang bibig ni Linfang. Kung ang nakakatakot na matandang baka na iyon ay Little Ox, ano siya? Maliit. Alam kong malungkot ka, pero pinaghiwalay tayo. Huwag kang malungkot, dahil nakahanap ka ng tagapagmana para sa akin, turuan mo siya ng marami. Sabi ng may silweta na figure. Tumingin siya kay Lin Feng sa prayer mat at mumiti. Hindi ko alam kung ano ang level ng cultivation mo, hindi ko alam kung gaano ka kagaling, pero dahil nakarating ka dito, maraming bagay ang patunay nito, at sapat na iyon. Siguradong napakalakas mo na, sana hindi ka masyadong malakas, para maalis mo ang dati mong kakayahan, para magamit mo ang lakas ko. Magiging perpekto yan. Pero hindi rin kita pipilitin. Kung tutusin, kapag saint ka, mas marami ka pang hangarin kaysa hindi. Tumiti ang figure. Si Lin Fang ay may pagdududa. Marahil ito ay hindi totoo, marahil ito ay isang uri lamang ng hologram. Kung hindi, paano hindi niya masasabi kung ano ang antas ng kanyang paglilinang? Marahil ay na-activate ito ng prayer mat, naisip ni Linfang. Ang Star Temple ay Star World din. Ito ang aking mundo. Mayroong isang daang libot walong bituin dito. Sa palasyo, maraming pamamaraan, sandata, at iba pa ni Saint. Lahat sila sayo. Maaari mong tingnan ang mga pamamaraan ang ilan sa mga ito ay hindi nangangailangan ng isang partikular na uri ng orihinal na lakas, na mas mabuti dahil palaging mas mahusay na gumamit ng isang diskarte na may sarili mong orihinal na lakas. Tungkol sa Saints Weapons, ayokong umasa ka sa kanila ng sobra, pero magagamit mo ang ilan sa mga ito para pag-aralan ng Celestial Dao at lahat ng uri ng lakas. Ang Little Ox ay magsasabi sa iyo ng higit pa tungkol sa kanila, pagkatapos ay maaari mong pag-aralan ng mga ito ng mag-isa. Sabi ng Pigira kay Linfang, maaari ka ring mag-aral ng iba pang kakayahan kung gusto mo, ngunit may isang uri ng lakas na dapat mong ipasa. Umaasa ako na balang araw ay makabisado mo ito. Celestial Dao Fortune. Celestial Dao Fortune Technique. Tumibok ang puso ni Linfang. Kamanghamang mangha iyon. Katulad ba ito sa Great Destiny Technique ng Fortune Shrine? At saka, ang Diyos na ito ay isang star cultivator, tinakatawan niya ang starlit area, at ang Fortune Shrine ay dating starlit sky shrine noon. Anong uri ng relasyon mayroon ang Diyos na ito sa Fortune Shrine? Ang Diyos ba na ito ang lumikha ng Fortune Shrine? Ang mga nakakasilaw na ilaw ang nagpapaliwanag sa kapaligiran at naging isang magandang langit na puno ng bituin. Guru, ang baka ay nanginginig, lumakad ng ilang hakbang pasulong. Napakaraming taon na ang lumipas. Matagal na niyang hindi nakita ang kanyang amo, at ngayon ay nagkaroon siya ng pagkakataon na makita siya muli. Kailan niya kaya siya makikitang muli? Munting baka, huwag kang malungkot. Tandaan na maging isang mabuting guru sa kanya. Kung pumayag siyang pag-aralan ng kakayahan ko, turuan mo siya. Kung ayaw niya, huwag mo siyang pilitin. Sabi ng isang marangal at maharlikang boses. Nagulat ang matandang baka at tumango. Naiintindihan ko, guro. wilyon yung bituin ang lumipat patungo sa ulo ni Linfang at tumago sa kanyang utak. Ang mga diskarte ni Saint ay maaari lamang ituro ng direkta. Ang pag-aaral ng mga ito mula sa mga libro ay hindi kasing efisyent, malinaw, o tumpak. Ang mga kakayahan ng mga Diyos ay hindi maaaring pag-aralan mula sa mga libro, maaari lamang silang mailipat ng direkta. May impress yun si Linfang na seisabog ang kanyang utak. Ang kanyang isip ay walang sapat na espasyo para sa lahat ng kaalamang iyon. Nagsimulang gamulong si Thunder sa kanya. Ang celestial daw destiny technique ay nakakatakot. Nagnangalit si Linfang. Gayunpaman, napakalakas nito, nawalan siya ng malay. Kasabay nito, ang bilyon-bilyong mga bituin ng mundo ng bituin ay nagkondens at lumipat patungo sa kanya. Pinalibutan siya ng mga ito, pinaliguan siya sa liwanag ng bituin. Pinagmasdan ng matandang baka ang pagkawala ng anyo ni Lin Feng, pagkatapos ay bumuntong hininga at bamulong. Bata, kung hindi mo kayang maglakbay sa kontinente ng siyam na ulap ng walang hadlang, paano mo igagalang ang mga transmisyon ng aking guru? Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 2405, Pressure House. Si Lin Feng ay natutulog. Gayunpaman, nagpraktis din siya ng paglilinang habang natutulog. Sa kanyang panaginip, may bilyon-bilyong bituin na nakakausap niya. Pinaliwanagan siya ng mga ito at pinalibutan siya ng kakaibang lakas. Hindi niya alam kung anong klaseng lakas iyon. Celestial Dao Fortune Technique, naramdaman ni Lin Fang ang kapangyarihan ng mga bituin. Madali niyang pinag-aralan ang mga pamamaraan ng Saint. Hindi niya madala ang mga ito sa pinakamataas na antas, ngunit ito ay mahusay pa rin, tulad ng Ancient Holy Technique noong mga araw. Ngunit sa pagkakataong ito, may impresyon si Lin Fang na ang Celestial Dao Destiny Technique ay hindi kapanipaniwala at misteryoso. Napakasalimuot din ito, at nahirapan siyang matuto ito rin ang nagpaunawa sa kanya na ito ay napakalakas. Nagkaroon ng mas kaunting espiritwal na enerhiya sa kalangitan na puno ng bituin. Unti-unting umalis ang mga tao sa lugar na iyon. Karamihan sa mga tao ay pumunta sa kontinente ng siyam na ulap. Sa makatuwid, maraming malalakas na cultivator ang biglang nagsimulang lumitaw sa kontinente ng siyam na ulap. Karamihan sa kanila ay mga cultivator ng Shengdi layer, at talagang malakas. Pinuntahan nila ang lahat ng uri ng lugar sa kontinente ng siyam na ulap hindi sila makapunta sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Siyempre, may mga saint din. Ang ilan sa kanila ay nasa makajos na libingan sa napakatagal na panahon. Maraming malalakas na grupo ang nawasak, ang iba ay lumitaw at nagsimulang bumangon. Sa tore ng Fire Shrine, nakakulong pa rin ang clone ni Linfang. Bumalik ang babae at tumingin kay Linfang ng masama. Bukas na ang makajos na libingan. Maraming malalakas na cultivator ang lumabas. Sa pagkakaalam ko, kahit sino pwede nang umalis. Nasaan ang tunay mong katawan? Malamig na tanong ng babae kay Linfang. Bakit hindi pa lumalabas si Linfang? May anak pa rin siya, si Kiyong Yu. Unti-unting binuksan ng clone ni Linfang ang kanyang mga mata, at walang pakialam na ngumiti sa babae. Hindi naman ako nagmamadali kahit nakastalk ako dito, bakit ka nag-aalala? Nagulat ang babae, at mahinang nagsabi. Kuwag Hu mong kalimutan ang sinabi ko sa iyo noong nakaraan. Kuwag mo rin kalimutan si Kiyong Ang kanyang buhay ay nasa aking mga kamay pa rin. Pantay na sagot ni Linfang. Bibigyan kita ng tatlong taon para ibalik si Kiyong Yu, at ilalabas ko ang iyong clone. Pagkatapos nito, hindi na ako magtitiis. Sabi ng babae sabay alis. Nagalit si Linfa. Binyantaan na naman siya nito. Ang mundo ngayon ay magulo. Ang Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds ay magulo, ngunit ang mas mababang mundo ay masyadong. Sabi ng babae at pagkatapos ay nawala siya sa larangan ng paningin ni Linfa. Magulo na ba? Bulong ni Linfa. Ang kontinente ng Sham na ulap ay lalong nagiging hindi matatag. Tunay na katawan, kailan ka madjay gising? Nakatingin sa malayo ang clone ni Lin Ang kanyang tunay na katawan ay pinag-aaralan pa ang Celestial Dao Destiny Technique, napakahirap intindihin. Hindi tumigil ang oras para maghintay ng sinuman, at hindi rin magawang tumigil ni Linfang ang oras. Mabilis na lumipas ang oras, itong taon na naman ang lumipas. Sa araw na iyon, ang tunay na katawan ni Lin ay tumigil sa pagsasanay sa pagilinang. Binuksan niya ang kanyang mga mata. Napagtanto niyang nasa prayer mat pa rin siya. Gayunpaman, wala siya sa Star Temple, siya ay nasa isang malawak at tiwangwang na lugar, sa labas ng kagubatan. Inangat niya ang ulo niya at tumingin sa langit. Nasaan ako? Inilabas kita sa makajos na libingan. Nasa lower world tayo, sa continent of the nine clouds. Walang gaanong pinagbago ang godly grave, nawawala na ang starlit area, yun lang. Sabi ng boses kay Linfang. Nagulat si Linfang at tumingin sa prayer mat. Iyan ay. Nawala si Linfang sa prayer mat. Nakarating siya sa star temple. Nasa banig pa rin siya, nandoon ang matandang baka. Ang prehearing mat na iyon ay ang Star World. Sabi ni Linfa. Oo, binago ito ng aking amo para sa iyo. Binago niya ang buong mundo. Hindi mo naramdaman. Tanong ng matandang baka. nag iisip si Linfa. Gaya ng inaasahan, naramdaman niyang maraming bagay ang lumitaw sa kanyang isipan. Nawala siya doon at nagpakita kung saan siya kumuha ng pagsusulit. Ang siyam na hayop ay natigil pa rin doon. Tumitaw din ang matandang baka sa gilid ni Linfang. Hindi alam ni Linfang kung paano niya magagawa iyon. Tinulungan ako ng master ng Star World na baguhin ang buong Star World para malaya akong makagalaw, nakakagulat, sinusundan pa ako ng matandang baka, naisip ni Linfang. Nagulat siya. Ang mga hayop doon ay tumingin kay Linfang, at ang kanilang mga mata ay kumikinang. Saint Ox, ang batang iyon ang nakapasa sa pagsusulit. Tanong ng halimaw na inatake ni Linfang gamit ang kanyang Saint's weapon, ang kanyang mga mata ay nagyayelong. Dapat mo siyang tawaging master. Mariing sabi ng Ox. Natigilan ng mga hayop ang kasuklam-suklam na batang iyon ay ang nakapasa sa pagsusulit ng kanilang Panginoon noon. Napakaswerte. Siya ang tagapagmana ng guro. Isip ng halimaw na iyon. Nagseselos siya. Alam niya na ang mundo ng kanilang guro ay isang makapangyarihang mundo. Ang pagkuha nito ay ang kanyang pangarap, ngunit ngayon ay nakuha na ito ni Lin Fang. Ha! Tumingin si Lin Fang sa kanya, naramdaman niyang hindi masaya ang halimaw na iyon. Ito ay isang kakaibang sensasyon dahil ang kanyang mga persepsyon ay tila mas totoo. Iyan ang kapangyarihan ng Celestial Dao Destiny Technique biglang naisip ni Linfang. Para bang nakikita niya ang swerte ng mga tao, ang kanilang kapalaran. Ito ay isang napakakakaibang pakiramdam. Walang ginawa si Linfang sa halimaw. Kahit nakontrolado na niya ang mundong iyon, hindi niya kailangang maging maliit. Nawala muli si Linfang, sa pagkakataong ito, nakita niya ang siyam na iba pang hayop. Ang kanilang chi ay mas malakas. Mga high level na bestial saints, siyam sa kanila. Si Linfang ay humanga. Makapangyarihan ang siyam na hayop na iyon. May mga walang katulad na hayop na saint din nawala muli si Linfang, sa pagkakataong ito, nakakita siya ng tatlong figure, na may mga anyo ng tao. May isang bundok sa isang constellation, ang tatlong tao ay nasa tuktok nito, nagmumuni-muni. Nang dumating si Linfang, tumingin sila sa kanya. Nagulat ang isa sa kanila. Isang nakakatakot na itim na vortex ang lumitaw sa kanyang mga mata. May impresyon si Linfang na maaari siyang malunod sa mga mata na iyon. Nakakatakot na titig. Sa isip ni Linfang, nakapikit. Umikit din muli ang hayop. Ikaw, sabi ng baka, lumapag sa tabi ni Linfang. Ano? Sabi mo nang walang pakialam. Nakapikit pa rin ang mga mata niya. Ito ang tagapagmana ng ating guru, si Linfang. Sabi ng ok sa tatlong tao, ngunit hindi siya pinansin ng tatlong tao. Kapag siya ay kasing lakas ng ating guro, maaari siyang bumalik at tatawagan natin siyang guru. Sabi ninyo nang walang pakialam. Mukha siyang kalmado at mahinahon. Sinabi ng matandang baka kay Linfang ng telepatiko. Linfang, ang tatlong halimaw na iyon ay walang katulad na mga saint. Proud sila kinamumuhian din nila ako. Kung malakas ka balang araw, isusuko at kikilalanan nila ang katapatan sa iyo. Naiintindihan ko, sagot niya, maging ang siyam na mataas na mga saint ay hindi siya pinansin. Kahit na siya ang tagapagmana ng kanilang guru, lakas pa rin ang pinakamahalagang bagay. Umalis na tayo, sabi ni Linfa. Mabilis siyang nagpakita sa harap ng Star Temple. Ang lugar na ito ay kung saan nagsasanay ang ating guru noon. Mayroong lahat ng uri ng celestial daw sa loob. Maaari mong pag-aralan ang ilang uri ng lakas ng mas madali sa loob, kung gusto mong pag-aralan ang orihinal na lakas ng ating guro, lakas ng bituin, tutulungan kita. Sabi ng matandang baka sa kanya. Madali niyang sinusoldan si Linfang kahit saan. Sige, meron ding saint's weapons at saint's techniques. Sa labas ng mundo, mababaliw ang mga tao dahil sa mga bagay na iyon. Bulong ni Linfang. Sila ay nasa mundo ng bituin, ito ay isang napakalaking mundo na puno ng mga kayamanan. Maraming bagay ang iniwan ng Diyos dito. Gaano nakakatakot? kahit na pag-aralan ni Linfang ang lakas ng bituin, hindi niya ito itatago bilang pangunahing uri ng lakas niya. Nais niyang paunlarin ang lakas ng kanyang Diyos. Kasama dito ang bawat orihinal na lakas sa mundo. Maari mo bang sabihin sa akin ang tungkol sa mga Diyos? Tanong ni Linfang, mga Diyos, hindi ko alam kung ilang buhay ang mayroon ng aking guro. Sa ganitong antas ng paglilinang, ang mga tao ay may marami, maraming buhay. Kapag naging malakas ka, matututo ka patungkol sa kanila, sa palagay ko. Sabi ng matandang baka, umiling-iling. Magsasanay ka ba sa paglilinang at magmumuni-muni sa pag-iisa ng ilang sandali? Kailangan kong magtungo sa labas ng mundo, may mga bagay na nangyayari. Sagot ni Linfa. Tumango ang matandang baka. Mabuti. Pero hindi kita tutulungan sa labas ng mundo. Alam ko, sabi ni Linfa. Nawala siya, at muling lumitaw sa labas ng mundo.